Ayan, dito tayo ngayon sa Children's Block. Ayan, still closed pa siya. Ayan, silip lang. Maganda sana sa loob. So, maglakad na tayo. Saan ba ako ang punta? Liligod. Yan, baklasa na. Baklasa na guys. Binaklas na nila yung ano, dito sa bag o yung kung saan-saan ka nagpa-park. Yan, so dapat hindi ka saan-saan nagpa-park dito kasi binabaklasan nila. Yun yung mga enforcer guys na nang babaklas dito. So guys, maglalakad tayo. Papunta tayo dun sa saan ba tayo pupunta? Kasi tingnan mo, konti lang naman yung nagbabike ngayon. Yan, tahimik masyado. Doon kasi yung children's park kasi, pero wala pang children's park kaya close siya. So, yan lang yun guys. So, napakawalang tao. Konti lang. Yan, dito tayo iikot guys. Ito na daan is papuntang SM. Yan, papuntang SM to guys. Yes, good Lord. Yan, kung papasok tayo dyan sa ano yan, yan, so papasok tayo dyan sa loob. Ayan pala yung outlet, ano ba yan? Olympic, ano ba yan guys? Hindi ko mabikas-bikas yung ano, so ipapasok kayo dyan para makita ninyo noon dyan nagbobonanza. So hindi pala guys, mali pala ako. Hindi bang pumasok dyan? Ayan, sa outlet. Ano ba yan? Hindi bang pumasok dyan? Sandali lang. Wait lang guys. Tatawid lang ako. Wish. Masay ko ba ma'am? Baka sakali ma'am. Okay. Lalaki sa rin eh. Yan, papasok tayo dito. Saan galing tayo? Ngali. Hanap na naman ng lalaki yan. Ayan, dito tayo sa Athletic Bowl. First time ko makapasok dito guys actually. Ay, hindi pala, second time na pala. Ayan, dito yung mga ano yan guys na naglalaro. Ayan, so hiningal ako guys. Yan, so pakita ko lang sa inyo. Yan, so gaano siya ka-wide. Yan, may mga tao ngayon pero konti lang. Meron silang mga boat dyan, ewan ko kung ano yan. Yan, so pakita ko lang sa inyo guys. Yan yung athletic bowl. Yan, okay sana guys, kaya lang hindi siya pwede kang mag-jogging dyan. So try natin mag-jogging dyan, pero wag muna ngayon. So yan, saka yun na yung SM guys. Yan, natatanan na yung SM, saka yung College of Cordilleras. Ayan yung SM guys. Yan, so
lang guys yung doon sa loob ng athletic ball. Ito lang yung loob niya. Yan, walang tao. At saka yung doon, hindi ko alam kung anong meron doon guys. Nagpapalista sila. Yan, tsaka may mga pulis. Yan, mga authority. Yan, yung painting. Si Tim Pacquiao. Ayan, dito yung mga dinadaos ng kung halimbawa may mga event. Yan, dito yan ginaganap guys. So, ganito siya ka ano yun. Ganito siya ka tahimik. So, doon pala guys kung magpapamedical ka. Yan. Meron dyan. So, yun lang guys. Lalabas na tayo. Wala masyadong tanawin dito guys. So, ako lang yung nag-ano pumasok ako. Alam mo pumapasok kasi may kontrakt. Ouch! Nagulat ako guys. Ang sakit sa heart. No. Yan dati guys, dito yung ano, yan, may time na napunta ako dito para mag-jogging, charot, para mawala yung bil-bil. Ayan, so yan guys. Yan. Sinong mapanan? Ay, walang katapusang lakad to guys. Ang dami nga ka-park guys. So, kasi may event dito. Hindi ko alam kung ano yun. Hindi na ako nag-uusisa guys. Kasi, mga tao dito guys. Ano sila? Nagtataka sila. Ay, kabayo.